Hello, hello, hello. Good morning. Hindi pa ako nakasuklay kasi natapos ko lang maligo. I will review this foundation, you guys. Ito, ang dami sa inyo na excited na i-review ko to kasi ito yung foundation stick from Nichido. Hindi ko pa rin alam kung paano siya i-pronounce talaga. Like, paano ba yan i-pronounce? Hindi ko alam. Someone from Nichido, please let me know. Nichido. I used to pronounce it Nichido noon. Malay ko ba kung paano. So anyway, I got this sa Gaisano Metro and yung price niya is only 150 pesos. So murang-mura, you guys. Tingnan natin kung okay siya. Tingnan natin kung meron siyang coverage kasi so far sa lahat ng na-review natin sa series na to, sa tatlong 'yon, walang coverage 'yun lahat. Pero okay lang yung pangatlo kasi BB cream siya. So ito sana meron siyang coverage. Sa naaalala ko dun sa Metro na pinuntahan namin, ha, meron silang tatlong shades. Ito yung merong yellow undertone, tapos sinatch ko din siya, and okay naman siya. Ganito yung swatch niya, oh. I'm not sure if you really can see, but ganyan siya. Looks like magiging match naman siya sa akin. We'll see. Looking at it right now, parang yellow naman siya. Akala ko merong pink, pero yellow siya. Meron siyang 9ml, so sobrang konti lang niya. Pero ganyan naman talaga yung mga stick foundations. Konti lang talaga sila because it's supposed to be really thick and meron talagang coverage. So, we'll see. By the way, this choker is from Fines Manila again. So yeah, I'll leave their links below. I like it. Meron siyang leaf na ganap dyan, oh. And yeah, my nails looks really nasty. Papalitan ko siya mamaya. So maybe pag-update ko sa inyo mamaya, iba na yun. So yeah, let's try to ignore that. Let's check the claims, kung meron siyang claims. Wala siyang claims, yung packaging niya lang talaga is ito. Tapos yan, tapos wala na siyang nakasulat dito. So yeah, wala siyang maraming sinasabi, which is good. Okay, so i-apply ko na siya sa mukha ko. Ang gulo-gulo ng buhok ko. Parang kulot siya tingnan. Parang wavy siya tingnan. Pero wala lang akong suklay. Kaya ganun. Gusto ko lang sabihin ulit, paulit-ulit na to. Pero sasabihin ko na ulit, meron akong oily skin. Tapos a lot of redness going on my face. And then dito din. Wala akong concealer pala na nakita from this brand. So, wala din akong primer kasi hindi ako nag-a-apply ng primer. Yung nasa mukha ko lang ngayon is yung Clavo ko na serum. Actually, ito yung pinaka-first na foundation stick na gagamitin ko. Yes. Ngayon ko lang na-realize, ito pala yung pinaka-first. Gagamitin ko yung sponge ko. Hala, nag-choker na ako, you guys. Sana hindi ako nag-choker. Lalagyan ko yung neck ko. Ooh, okay. Meron siyang very strong na chinchansu na amoy. Okay, match naman siya sa akin. Yes. Okay, ganyan yung first layer. In fairness, gusto ko yung finish niya. Hindi siya mabigat sa mukha at all, which is good. Yan yung coverage niya. Parang wala lang. Very light lang yung coverage. Sana buildable yung coverage niya. In fairness naman, nawala yung natabunan ko, pero nawala yung redness on the side of my nose. Maganda siya i-blend gamit yung beauty blender. Thick yung consistency niya, pero hindi siya mabigat. Hala, gustong-gusto ko yung shade niya. Match na match. I like it. Buildable naman yung coverage niya, you guys. Meron na siyang coverage na napoprovide, pero hindi siya kikitingnan sa mukha. Meron pa rin akong luminosity na ganap, pero hindi like oily tingnan. Which is good, kasi ito yung walang foundation, ito yung meron. Parang skin lang, diba? Pero even out tingnan. Tapos sobrang dali niya i-blend. Kahit yung second layer, madali siyang i-blend. So far, so good. Okay, so maglalagay lang ako dito sa kabilang side. Maganda din na wala siyang claims kasi yung iba sinasabi shine free pero hindi pala shine free. Siya, wala siyang claims. Wala lang siyang sinasabi. Again, ito yung one layer na i-even out niya naman yung mukha. Pero yung more coverage pa, makukuha mo siya sa two layers. So, I'm just gonna add one more para pareho na silang dalawa. May two layers na sila. And then, maglalagay din ako dito ng one more layer dito kasi may redness ako dyan. And see kung makakover niya yan. Okay, ganyan na yung itsura niya. Two layers na siya. Hindi siya nakaka-cover ng blemishes totally. Nakikita ko pa rin yung blemishes ko. Tsaka yung dito din. Meron akong scar ni Mr. Pimp dito na konti. Para sa akin, okay siya tingnan. Meron siyang dewiness na ganap sa kanya. Pero okay lang yan. Again, I have oily skin so parang normal na sa akin yung ganito. Malagkit siya kapag hinahawakan mo yung mukha mo. So kailangan mo talaga siyang iset ng powder kasi ayaw mo naman na malagkit yung mukha mo, diba? Tapos I'm pretty sure didikit yung buhok mo.
See? Tumidi ka talaga yung buhok mo. So, kailangan mo siyang iset. Tingnan natin kung magiging okay siya after iset. Before that, maglalagay muna ako ng concealer. Yung gagamitin ko is yung Maybelline Fit Me Concealer. Na-review ko to actually dun, kasama dun sa Daiso BB Creams. Gusto ko siya. Ito yung second time na gagamitin ko siya. Tapos, maglalagay lang ako ng powder. Yung gamit ko again is yung Intuit Oil Control and Oil Free Powder. Ganito yung packaging niya. Ang dami kasi sa inyo nagtatanong ko ano yung powder ko. Ganyan. Intuit yung brand niya. Available siya sa Watsons, I believe. So, ganyan na yung itsura niya. Nalagyan ko na siya ng powder. Very matte na tingnan yung under eyes ko. Now, I will apply the same powder all over my face. And lightly dab lang the powder all over my face. Okay, so ganyan na yung itsura niya. Na-mattify niya na ng konti. Hindi totally. Like, meron pa rin akong luminosity na nakikita sa mukha ko. Which is fine. Hindi ko naman gusto na sobrang flat na matte na talaga yung tignan yung mukha ko. Medyo malagkit pa din siya kahit na meron na siyang powder. Pero it looks really good. Para sa akin, okay na okay siya tignan. Mag-apply lang ako ng blush, lipstick, eyebrows, and then I'll be back. Okay, so ganito yung itsura niya after applying my blush. Tapos, hindi even yung eyebrows ko. Like, mas matte. That's alright. Oh well. I like it. Gusto ko kung ano yung nakikita ko ngayon. Sana magstay siya ng ganito throughout the day. Hindi na siya ganun kalagkit, which is good. It's been on my face for 10 minutes. So, okay na okay siya tingnan. Hindi din mahirap i-apply yung blush ko. Nag-apply din ako ng slight na highlight lang kasi hindi naman siya ganun kadui tingnan. So, nag-apply ako ng highlight para okay siya. Para may highlight naman yung mukha ko. Pero konting-konti lang. Pero yeah, that's what it looks like. So far, so good. So far, nagugustuhan ko siya ng bongga. So, sana magstay siya ng ganun. It is now 11:13 ng umaga. I will get back to you guys later. Hello! It is now 3:43 ng hapon. So, ilang oras na ba ito sa mukha ko? You guys, yung pinakauna napansin ko is namamawis ako dito. Oh. See? Kita niyo yan? Sobrang pawis. Hindi siya ganun kainit. Actually, it's gloomy. Like, hindi nga ganun kamaliwanag. Hindi siya ganun kainit. Pero yeah, ganyan yung nangyari. It doesn't look bad though. Like, okay pa rin siya para sa akin. Okay pa rin siya tingnan. Ganyan siya. And match naman siya sa skin tone ko. Under natural lighting, it looks really good para sa akin. And dito din sa laugh line ko, ano siya, nag-cake up siya dyan sa laugh line ko. Tapos dito din kanina. Siguro kung mas mag-a-add pa kayo ng more layer pa, magki-cake up siya sa mukha. Kasi diba, oily na siya ha. Nagpawis na nga ako, pero may areas pa rin na nag-cake up ako. Pero yung coverage, nandun pa rin siya. Yung foundation, nandun pa rin naman. I took a flash photo din kanina. And sa flash photo, okay naman siya tingnan. Yung kulay niya, okay tingnan. Pero yung mukha ko, oily tingnan sa flash photo. So, sa foundation na to, careful tayo kasi nag-oil up siya. Mabilis siya nag-oil up sa akin. And I took the flash photo, I believe, siguro mga 1 hour after ko siya nilagay sa mukha ko. So yeah, hindi din nagtatagal and nag-oil up na ako ng bongga. Okay, so ganito yung blotting paper, you guys. As in, sobrang nag-oil up ako. Pero okay na siya ngayon na na-blot ko na siya. So I don't feel the need to apply more powder kasi okay na siya. Blotting paper lang yung katapat niya. Yung blush ko nandun pa rin. Yung highlight ko nandun pa rin. Kitang-kita pa rin. Yung problema lang so far is nag-oil up ako ng bongga sa kanya. But yeah, that's what it looks like right now. I will get back to you guys later. Hello! It is now 8:14 ng gabi. Ano na natin? Let's just ignore that. Nakakatamad kunin, tapos ilagay dun, tapos yung wire, you know, yeah, dyan na lang muna yan. Balik tayo sa foundation. Meron ako mga cakiness na nakikita, you guys. Kung as in titingnan mo lang talaga siya, sobrang malapitan, dun mo siya makikita. Pero yeah, yun yung notice ko, meron siya mga cakiness. Maybe because we added 2 layers. Eh, nandito pa din naman yung foundation. So, masasabi ko na long-lasting siya. For 150, tapos merong yellow undertone, tapos match pa siya sa skin tone ko. Hindi nga lang siya full coverage, pero okay na siya. Ano siya, mabibuild up mo siya to medium coverage, but then again, kung ibibuild up mo siya, like kung mag-a-add ka ng one more layer, may tendency na magki-cake up siya, kahit na oily ako, diba? Nag-cake up pa din siya. Pero konti lang naman, very minimal lang yung cake up. And nag-cake up din ako dito, oh. Nagki-cake din siya dito, pero hindi masyado. Like, sa lahat siguro na na-try natin, ito yung hindi ganun katsaka tingnan yung sa dito sa area where yung eyeglasses ko natatouch yung face ko. Dyan. So, hindi siya ganun kasama, diba? Kanina, nag-oil up tayo ng bongga, diba? Ngayon, hindi na masyado. Kanina nga, pinagpawisan pa ako ng bongga. Wala naman akong ginawa. Nakaupo lang ko dun sa computer, nag-edit ng video. So, kung if you have extremely oily skin, careful lang dito sa foundation na to. Kailangan mo ng sobrang gandang powder talaga na
nakakontrol talaga ng oil. Pero again, hindi na siya masama. Hindi siya overly like foundation tingnan. You know what I mean? Like may ibang foundation na, yeah, masasabi mo talaga may foundation ka talaga sa mukha mo kasi parang fake talaga tingnan yung layer ng mukha mo. Para sa akin, hindi naman siya ganun. Natural looking siya para sa akin. I also filmed a video, yung Q&A ko. Nung in-edit ko yung video, okay naman siya tingnan. Para sa akin lang naman ha, hindi ko alam kung iba yung nakikita nyo. Oh, by the way, I'm wearing a different necklace kasi I received this today. This is from Kim's Collections 2015 PH Raz. Para sa akin, okay siya, you guys. Pero kung kailangan nyo ng full coverage na foundation, hindi ito yun ha. Maghahanap pa ako ng more pa na i-review pa and see kung meron tayong mahanap na mura na full coverage kasi so far wala pa tayong nahanap na ganon. Pero sa lahat ng na-review natin, ito yung sa kanilang lahat nag-provide ng okay na coverage. Like, mabibuild up mo siya up to medium coverage, which is good. And yeah, yun yung review ko. I hope you guys found this video helpful. Please do like if you did. Please subscribe if you haven't already. Again, please let me know below kung ano pa yung gusto nyong i-review ko na mga murang products. I'm still trying to get my hands on Sansan. Hindi ko alam kung saan ako or kailan ako makakapunta sa HBC. But yeah, I will do my best to go very soon. And yeah, I hope to see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Bye!